Sa mga pangunahing balita, isa patay, 2 sugatan sa pamamaril sa loob ng isang resort sa Gubat, Sorsogon. Senior citizen nalunod sa ilog sa Malinaw, Albay. 2 patay sa salpukan ng 2 motorsiklo sa Labu, Camarines Norte. Portable gas station sa Legazpi City nasunog. Ilan daw mong formal na inaupo bilang gobernador ng Albay matapos sa sibakin sa pwesto si Grex Lagman dahil sa weteng payola. At may 1,000 kapulisan sa Bicol nakisa sa local absentee voting. Magandang gabi. Narito na mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw. Ika-29 ng Abril taong kasalukuyan. Isa ang patay at 2 iba pa ang sugatan sa naganap na pamamaril sa loob ng isang resort sa Gubat, Sorsogon. Patuloy naman na pinaghahanap ang tumakas na sospek. May report si Rose Bilista. Isa ang patay at 2 iba pa ang sugatan sa pamamaril sa isang resort sa Barangay Rizal, Gubat, Sorsogon, bandang alas 5 ng hapon nitong linggo, April 27. Kinilala ang namatay na biktima na si alias Gerald, 34 anyos, binata at residente ng nasabing barangay, habang kinilala naman ang mga sugatan na isang minor de edad at isang 40 anyos na babae na kapwa-residente ng Barangay Bulacau, parehong bayan. Batay sa inisyal na investigasyon ng Gubat Municipal Police Station, nagkaroon ng pag-aaway ang sospek at ang biktima na nooy kapwa naroon sa nasabing resort at may kanya-kanyang ipinagdiriwang. Bagamat tinangka ng mga kasamahan ng biktima na awatin ang dalawa, sinundan pa rin ng biktima ang sospek na nagresulta sa pamamaril. Ito kasi ma'am, nagbunga lang po siya ma'am dahil sa simpleng hindi pagkakaintindihan and at the same time po ay sa ng anak mo. Kaya nagkaroon ng gantong insidente ma'am. 8 basyo ng bala ng 9mm pistol ang nakuha sa pinangyarihan. Isa sa ilalim rin sa postmortem examination ang bangkay ng biktima. Tukoy na rin ang pagkakakilanlan ng sospek na mabilis na tumakas matapos ang kanyang pamamaril. Sa ngayon po ma'am, inaantay pa po namin yung autopsy report ma'am. Pero ma'am, ang nakuha namin, yung shot po na nakuha namin ma'am sa crime scene ma'am is may 8 basyo. Pero hindi pa namin ma'am masabi kung ilan yung tumama po sa patay ma'am. Pero yung 2 victim po ma'am ay may isang tama. Sa ngayon, ginagamot pa ang 2 nasugatan habang patuloy naman na pinaghahanap ng mga polis ang sospek. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Patay rin ang isang 72 anyos na lolo matapos na malunod sa isang ilog sa Malinaw, Albay. Huling nakitang buhay ang biktima habang papatawid sa nasabing ilog. May report si Danica Garcia. Nasawi ang isang 72 anyos na lalaking senior citizen matapos malunod sa isang ilog sa Purok 7 Barangay Hunop, Malinaw, Albay. Alas 4:20 ng hapon nitong linggo, April 27. Kinilalang biktima na si Wincy Cruza, balo at residente ng nasabing lugar. Huling nakitang buhay si Cruza ng kanyang mga kapitbahay na papatawid sa ilog upang mangahoy. Ayon kay Police Major Jason Ray Florin, Chief of Police ng Malinaw Municipal Police Station, natagpuan si Cruza ng ilang mangingisda habang palutang-lutang at wala ng buhay. Agad namang iniulat ito sa mga barangay officials na humingi rin ng tulong sa otoridad. Alam kung pamilyar po kayo dito sa lugar natin, dito po sa Malinaw, is may ilog po dito, malaking ilog na nagahati po sa Barangay Hunop ng Malinaw tsaka sa Barangay Nagas ng Tiwi. So dito siya laging dumadaan para nga po manguha ng kahoy dito po sa Barangay Nagas ng Tiwi. Ito po kasi yung ilog po na ito is ang tubig po dito nanggagaling po ito sa mga bundok ng Malinaw papunta po sa dagat. At may tendency po itong ilog na ito na rumagasa ang tubig, mas lalo na po kung maulan. Sinabi pa ng hepe na maulan noong linggo, kaya tumaas ang level ng tubig sa ilog. Kung makita po nila na masama na po yung panahon, umuulan na, huwag na po nating isapalaran ang ating buhay na dumaan pa po sa ilog na yan. Kasi po marami na pong insidente dyan na
Ang ilog po na yan talaga is may tendency na tumagasa ang tubig, mas lalo na po pag maulan. Para maiwasan na rin po natin ang disgrasya. At kung sakali man po, kung talagang di talaga maiiwasan ang pagtawid sa ilog, mas maganda po is meron po tayong mga life vest na sinusuot. Para na rin po protection natin sa ating mga sarili. Kung kaya po nating iwasan dumaan o tumawid dyan sa ilog, masama po kung masama ang panahon, iwasan po natin. Ang pangangahoy ang pangunahing hanap buhay ng biktima. Hindi na inotopsi pa ang bangkay ng biktima at kasalukuyang nakaburol na ito sa kanilang tahanan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Sa Labo, Camarines Norte, 2 individual ang nasawi sa salpukan ng 2 motorsiklo. Magkakaibigang sangkot sa insidente na pag-alaman na lango sa alak at pawang walang suot na helmet. May report si May Insinares. 2 individual ang nasawi sa salpukan ng 2 motorsiklo sa kahabaan ng Provincial Road sa bahagi ng Barangay Mabilo 1, Labo, Camarines Norte, alas 3:40 ng hapon nitong linggo. Kinilala ang mga nasawi na sina Rovi Esperas, 45 anyos, driver ng isang motorsiklo at residente ng Barangay Lugi, Labo, Camarines Norte, at ang isang angkas ng isa pang motorsiklo na si alias Tin, menor de edad. Kinilala naman ang driver ng isa pang motorsiklo na si alias Justin, 18 anyos ng Barangay Ginakutan, Labo, Camarines Norte. Batay sa investigasyon ng Labo Municipal Police Station, mula sa sentro, papunta ng Barangay Tulay na lupa sa Esperas. Subalit nasakop umano ni alias Justin ang linya nito na nauwi sa salpukan. Lumalabas din sa investigasyon na nakainom ng alak sina alias Tin, alias Justin at isa pa nilang kasamahan at pawang walang suot na helmet. Posibleng mabilis po ang patakbo kaya nagkaroon po ng severe injury at nauwi po nga sa pagkamatay po ng mga occupants, mga riders po. Patuloy pa rin na ginagamot sa ospital ang 2 sangkot sa aksidente na matindi rin ang tinamong mga sugat. Kasi naman kasunduan na hindi na po magpapail ng kaso. So hindi na po namin alam kung magkano po yung napagkasunduan nila na pagbabayaran. Hindi na po sila magpapail ng kaso laban sa isa't isa. Paalala na lamang ng otoridad sa mga motorista na iwasan ang pagmamaneho na nasa impluwensya ng alak at ugaliin rin ang pagsuot ng helmet. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares. 2 street-level individual huli sa bypass operation ng kapulisan sa Daragalboy at portable gas station sa Legazpi City na sunog. Yan at iba pang balita sa pababalik na Ako Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaipuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ng sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaoki scholarship sa mga aki na nangangaipuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang Kuya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito Lapid! Lito Lapid! Lito Lapid!
Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Ganito dapat kasarap ang buhay. Madaming pagkain kasi kayang-kayang bilhin. Iboto natin si Kiko. Titiyakin niyang muli saganang ani at supply ng pagkain sa mababang presyo. Hindi tayo Pilipino kung wala tayong baon. Sino nang ready mag-Sharon? Palutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Pag may Kiko, May Sharon ka. Number 51 sa balota. Wala kayo sa idol ko. Nakapag-exam ako kahit kulang pa yung tuition. May 10,000 allowance tayo para sa teaching supplies. Samantak si idol, palagi nang valid ang mga certificate. May cash grant pa ako kahit wala pa ako 100 years old. Yung idol ko ang gumawa ng helmet law. Kaya marami nang naisalba ito. Sino ba yung idol mo? Si Senator Bong Revilla. Pinoy, kayo ang idol ko. Bong Revilla po, number 11 sa balota. Nagbabalik ngayon ang Ako Bicol Online TV. Himas rehas ngayon ang 2 street-level individual matapos na maaresto sa ikinasang bypass operation ng kapulisan sa Daraga Albay. Matagal na umanong minamanmanan ng mga sospek dahil sa pagkakasangkot at sa pagbebenta ng iligal na droga. May report si May Insinares. Huli ang 2 street-level individual sa ikinasang bypass operation ng kapulisan sa Puro 4 Barangay Tagas, Daraga, Albay alas 4:45 ng hapon nitong linggo, April 27. Kinilala ang mga suspect na sina alias Noy, 22 anyos, residente ng Barangay 5 Malilipot, Albay, at alias Chard, 25 anyos, residente ng Barangay Baranghawon, Tabaco City. Nakuha sa posisyon nila ang isang malaking sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 17,000 pesos at 10 maliliit na sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na may bigat na 50 grams at nagkakahalaga ng 340,000 pesos. Hindi naman sila kasama sa high-level individual. Although malaki yung nakuha sa kanila kasi meron parameters din naman po para po sa high-value target. Parang lumabas din lang po sila sa street-level individual po. Ayon pa sa tagapagsalita, matagal nang minamanmana ng kanilang operatiba ang mga suspect. Kaya nang makumpirma na sangkot nga ang mga ito sa pagbebenta ng iligal na droga, ay agad na isinagawa ang operasyon. Hindi naman po sila wanted pero minomonitor na po talaga sila regarding sa illegal drug transaction. As of kung gaano katagal, wala po akong data din pero ang sure ko lang po, talaga pong under monitoring na sila dati pa po sa ganung pong transaction. Sa ngayon, nasa kustudiya pa ng Daraga NPS ang 2 suspect na mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares. Isang portable gas station sa Legazpi City ang nasunog kahapon. Sugatan sa insidente, ang bagong empleyado pa lamang nito. May report si Danica Garcia. Nasunog ang isang portable gas station sa Purok 3 Barangay Bangkerohan, Legazpi City, alas 9:54 ng umaga kahapon. Ayon sa ulat, nagsimula ang sunog sa nag-leak na gasolina na aksidente naman na napunta sa isang natanggal na power outlet. Mabilis na kumalat ang apoy kung saan isang fire truck ng Bureau of Fire Protection Legazpi ang agad na rumisponde. Ayon kay Senior Fire Officer for Gary Santander, Deputy Fire Marshal at tagapagsalita ng BFP Legazpi, umabot sa unang alarma ang sunog. Isang bagong empleyado ng gas station na nagsasanay pa lamang ang nagtamo ng second-degree burn at agad na isinugod sa ospital. Yung may parang outlet doon na may natanggal sa saksakan na nagkaroon ng initial na spark. So nandoon na yung presence ng gasoline sa pag-leak saka yung simple yung fumes nandoon na rin sa area. So pag nagkaroon lang ng konting ignition kaya nag-spark po siya. Ano pa po, yun lang po ang initial na findings na mga investigator pero hindi pa naman po confirm kasi wala pa yung spatter po. Inaalam pa ang kabuuang halaga ng pinsala. Compliant naman sila sa fire safety. Kaya lang, magkaroon ng incident, possible. Hindi naman po yung parang isolated case lang po. Pero
pero kailangan din pa rin po mag-ingat at i-comply po lahat ng siniset ng Bureau of Fire para sa standard na fire protection po dito at sa safety. Patuloy ang investigasyon ng Bureau of Fire Protection upang matukoy ang eksaktong sanhi ng sunog. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia. Glenda Bunggao formal lang naupo bilang gobernador ng Albay matapos sa sibakin sa pwesto si Grex Lagman dahil sa weteng payola. At mahigit 1,000 kapulisan sa Bicol nakisa sa local absentee voting. Yan at iba pa ang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ng sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaoki scholarship sa mga aki na nangangaypuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang buya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Presyo ng bilihin, mapapabain sa ganang pagkain kung walang saking trabaho at tulong ng kanyang sinusulong. Siya ay may solusyon, subok na ng panahon. 39! Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, Ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Iboto natin si Kiko. Titiyakin niyang muli saganang ani at supply ng pagkain sa mababang presyo. Hindi tayo Pilipino kung wala tayong baon. Pag may Kiko, May Sharon ka. Number 51 sa balota. Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla po, number 11 sa balota. Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla siya, si Bong Revilla! Bong Revilla siya, si Bong Revilla! Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla po, number 11 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Formal nang naupo bilang gobernador ng Albay si Glenda Bunggao kahapon matapos na mapatunayang guilty sa kasong grave misconduct si dating Governor Ed Silagman. Humalili naman kay Bunggao si 1st District Board Member Ray Bragais bilang bagong vice-gobernador ng Lalawigan. Narito ang aking report.
Formal na naupo bilang gobernador ng Albay si Glenda Bongao kahapon, April 20, 2025, pagkatapos na mapatunayang guilty sa kasong grave misconduct si dating Governor Edsel Lagman dahil sa pagtanggap ng milyon-milyong pisong payola mula sa mga iligal na operasyon ng weteng sa lalawigan. Ayon kay Bongao, sa loob ng 6 na buwan niyang pagiging acting governor, marami na daw siyang natutunan at mas handa na siya sa bagong tungkulin. Po silang mag-alala, ang ating sinusustain naman yung governance. Despite sa mga nangyayari po, ang pinaka-importante ay ang continuity ng mga public service na binibigay ng Provincial Government of Albay. So yun lang ang gusto namin, siguraduhin na sustain po ang governance at in control naman po ang lahat dito po sa Provincial Government of Albay. Ayon kay Atty. Arnaldo Escobar Jr., Regional Director ng DILG Bicol, hindi maaaring mabakante ang posisyon ng gobernador dahil maapektuhan nito ang operasyon ng sangguniang panlalawigan, kaya otomatikong nakaupo sa iniwang posisyon ni Lagman si Bongao. Nasa ilalim daw ito ng Section 44 ng Local Government Code. Paglilinaw pa ng DILG, immediately executory ito, subalit maaari pa ring mag-file ng motion for reconsideration si Lagman na isang karapatan naman umano ng dating gobernador. May mga pagkakataon na talaga ngayon na yung ombudsman na mismo yung nag-i-implement ng kanyang mga orders. So, bali sa rules ng ombudsman, yung mga orders and decisions na yun ay bagamat hindi pa final. Kasi meron pang process pa yan, may pwede mo pang i-appeal, pwede ka pang mag-file ng motion for reconsideration. But under the rules ng ombudsman, once na it is served, it is immediately executory. So meaning, pagka-receive niya, ay dapat magsunod na siya doon. Ang kaso ay nagsimula sa reklamong isinampa noong Pebrero 2024 ni dating punong barangay Alwenimo ng barangay Anislag, Daraga, Albay. Inamin ni Nimo na siya ang dating bagman ni Lagman na lingguhan umanong naghatid ng 60,000 pesos na payola mula sa isang weteng financer sa lalawigan. Humalili naman kay Bongao si First District Board Member Ray Bragais bilang vice-gobernador. Si Bongao ang unang babae na gobernador ng Albay at unang babaeng naging vice-gobernador ng probinsya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, mahigit sa 1,000 pulis sa Bicol ang nakilahok sa ginanap na local absentee voting sa Camp Brigadier Simeon Ola kahapon. Ang programa ay bahagi ng paghahanda sa darating na national and local elections sa Mayo. May report si Angeline Dagta. Mahigit sa 1,000 pulis sa Bicol ang nakilahok sa ginanap na local absentee voting bilang paghahanda sa darating na national and local elections. Sa pagbubukas ng local absentee voting kahapon, April 28, kabuang 1,656 na tauhan ng Police Regional Office 5 o PRO5 ang nakiisa sa lab sa Camp General Simeon Ola sa Legazpi City. Kabilang dito ang 57 personnels mula sa regional headquarters, 1,093 na mga miyembro mula sa mga police provincial offices at Naga City Police Office, 251 na opisyal mula sa Regional Mobile Force Battalion 5 at 255 personnels mula sa mga regional support units. Actually, dahil nga sa napaka-ano ng servisyo ng PNP, so we need to advance. Sayang naman kasi nung vote nila na maidagdag pa doon sa nararapat na mauupo bilang isang leader or magsiserve po as public servant sa ating government. So far, kahit po mga national figure ang bubutuhan po nila, at least madadagdagan po yung boto ng mga kandidato po natin na gusto nilang italaganan na mag-serve po sa Pilipinas. Layunin ng LAV na masigurong matatamasa ng mga kapulisan ang kanilang karapatang bumoto habang ginagampanan pa rin ang kanilang tungkulin na siguruhin ang kaligtasan sa paparating na halalan sa May 12. Samantala, binuksan din ang programa sa iba pang mga frontline workers ng gobyerno tulad ng mga sundalo at mga miyembro ng media. Isasagawa ang local absentee voting hanggang bukas, April 30. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Hercules Barbacena, ang inyong tagapaghatid balita.